Good morning mga ka-auto. Samahan niyo po kami sa paggawa nitong Honda ASI. Bali, naging problema po nito. Umalo po yung tubig sa langis, tsaka mausok po yung kanyang ito. Sobrang usok po ng puti, tsaka naging hard starting. Samahan niyo po kami sa paggawa natin sa makina. Yan, thank you po. Po tayong gagawin, no? Yung Honda ASI, yan po, mausok. Yan po, yan. Isa po yan sa isosolve natin. Bababa po natin yung makina. Kumakain po ng langis. Ka-auto, nagbababa po tayo ng makina ng Honda ASI. Ayan. Bali, mausok na pong puti ito. Kaya papalitan po natin ito ng piston ring tsaka valve seal. Naghalo na rin yung kanyang tubig tsaka langis. Yan, kaya binaba na po natin para isang gawaan lang. Yan, thank you po. Uurong na po natin yung boom para matanggal na po siya dun sa body. Ayan. At bababa na po natin, i-drain na natin yung kanyang langis. Ayan po. Magbe-break time muna tayo kasi inabot na tayo ng break time. Ito po yung tinanggalingan ng makina. Tinanggal po natin yung pamilya sa top converter. Tapos yung engine support, tinanggal po natin yung compressor. Ito po ang exhaust manifold, tanggal po lahat yan. Tapos yung mga tornilyo, yung mga nakasagabal po, ito yung mga wire. Nakababa na po natin yan. Yan po mga ka-auto. Binaba na po natin yung cylinder head. Yan, ito po yung cylinder head. Papansin nyo po, makarbon na po siya. Bali, may problema na po yung kanyang valve seal. Magpapalitan rin po tayo ng valve seal nito. Tapos i-valve setting na rin po natin ito. Tapos ito po, mapapansin nyo po yung kanyang piston. Yan, puro carbon po yan, puro langis. Tsaka mayroon na rin pong kalog. Kaya papalitan din po tayo ng piston rin. Pero yung kanyang liner, kaya makinis naman po, kaya hindi na po natin kailangang lineran. Bali piston ring lang po yung ating papalitan. Kaya yan po, samahan nyo po kami sa pag-overhaul po nitong makina ng Honda ASI. Yan po naging dahilan kaya mausok po siya. Naghalo na rin po yung tubig tsaka langis dahil po sa kanyang cylinder head gasket tsaka yung kanyang isang tornilyo po sa cylinder head bolt, maluwag na po siya. Bali lost thread na po yan, kaya nagkaroon po ng singaw yung cylinder head tsaka makina, kaya tumawid po yung tubig na punta po sa langis sa oil pan. Kaya mapapansin nyo po yung kanyang langis, ayan po, may halo pong tubig, kaya kulay gatas po. Ayan, yan po yung naging dahilan kaya naging mausok po siya, naging hard starting. Ayan, pati yung kanyang temperature po tumataas na rin, kaya nagkaroon po siya ng usok na puti. Ayan, thank you very much po.